Quezon Province. Aalamin natin ito na pinagmamalaki nila ang pagkain dito sa kanilang bayan. Tara, samahan niyo kami. We are here! After a few minutes, nakarating din tayo sa tourism office. Tara, magtanong tayo. Okay guys, nalaman namin na ang main product pala dito ay mais. Isa sa delicacy sila ang ginataang mais. So ngayon, tara na magluto ngayon ng ginataang mais! Una, pinakukulo ang tubig. Tapos ilalagay ang piligas na malagkit. Kapag nakulo ang tubig, nahalo. Ang malambot na malagkit, na ang mais. Tapos isinunod ang gata. Sugal. Ito na bagang ano, atin ilagay lang gata. Hanggang maluto sa loob ng 35 minutes, luto na to. Tapos na ang luto. Ginataang mais. Pwede nang kainin. Welcome to Lucena City! From Sao, pumunta tayo sa Sena Para matuklasan po natin ang pinagmamalitan ng pagkain. Hi guys!
Nandito po tayo sa Lucena City upang lutuin ang pansit buko. Ang kailangan natin ay mantika, sibuyas, karne ng baboy, bawang, squid ball, kikiam, carrots at repolyo, at ang main ingredient, ang buko. First is, lagyan natin yung oil. Ito lang natin yung ano ha. Next yung bawang. Ito lang natin ang gisa ha. Next yung onion. Ito lang natin yan ha. Pagkatapos ng isa, yung karne naman. Nagluluto lang natin. Next yung kikiam. Tsaka yung squid ball. Hintay lang natin maging golden brown. Next is yung ating gulay. Next is yung ating buko. Lagyan natin ng salt. Konti lang. Tsaka konting pepper.
Tapos na pong ating lutuin ang buko pansit.